Arestado ang isang most wanted person sa Kabikulan sa isinagawang manhunt operation na pinagsamang pwersa ng operatiba ng PNP Bicol at ng NCRPO sa Purok 4, Barangay Bibirao, Daet Camarines Norte noong Pebrero 7, 2024. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Andy O. Rosero, hipe ng Daet Municipal Police Station, ang akusado na may alias Mio, 45 years old, may asawa, residentes ng nasabing lugar, nakabilang sa listahan sa e-warrant system. Ayon kay Rosero, mga alas 10:30 ng umaga nang maaresto ang nasabi ng suspect sa pinagsanib na pwersa ng Daet Municipal Police at ipapang unit ng Camarines Norte PNP na nagsagawa ng nasabing operasyon. Naaresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 4 na bilang ng statutory rape na sinasabing ito ay mula pa sa Branch 5 ng Daet Camarines Norte at walang piyansa para sa nasabing suspect. Sa kasalukuyan ay nasa kulungan na ng Daet Municipal Jail ang akusado at para sa kaukulang disposisyon at dokumentasyon. Samantala, ang PNP Bicol sa ilalim ng pamumuno ni Police General Andre P. Dizon, Regional Director ng PNP 5, nagpatuloy sa anong naglulunsad ng mga operasyon upang mahuli ang iba pang mga most wanted at mga may pananagutan sa batas sa buong Kabikulan. Yan ang balita para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Ang Naga City Police ay muling nagsagawa ng one-time big-time operations on the enforcement of special laws and local ordinances noong 8 ng Pebrero 2024, alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. At ito ay pinangunahan mismo ng City Director, si Police Colonel Erwin Rebello ng Lungsod ng Naga. Ang nasabing operasyon ay isinagawa sa Sitio Matiway, bagong Barangay San Felipe, Naga City at sa may Vista Mall sa Barangay Rosario, Naga City. Ang nasabing one-time big-time operations ay sa koordinasyon naman sa isang grupo ng Highway Patrol Groups, LTO, kasali na ang Philippine National Police, ENRO, at Public City Office ng Lungsod ng Naga. Ang mga otoridad ay nag-issue ng ticket sa mga violators, lalo na yung mga naglabag sa batas sa trapiko na mga 4 wheels at motorcycle na dumadaan sa lansangan sa Lungsod ng Naga. Samantala, ang nasabi ng grupo ay nakarehistro ng mga violators. 54 dito ang naisyuhan ng citation ticket, 25 naman ang naisyuhan ng TOP at isang motorsiklo ang na-impound. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Sa 15.1 milyong halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa isang bypass operation sa lalawigan ng Camarines Norte noong Pebrero 9, 2024. Ayon sa ulat ng PNP, nagsagawa ng bypass operations dakong alas 11:20 ng hapon sa Barangay Santo Domingo, Vincennes, Camarines Norte na nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang high-value individuals o pusher ng shabu na kinilala sa alias na Lun, 38 years old, na presidente naman ng Labo, Camarines Norte, at ang isang kasama nito na may alias na Ian, 39 years old, ng Pasakaw, Camarines Sur. Sa nasabing bypass operation, nabawi sa dalawang pusher ang aabot sa 2,200 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 14,960,000 pesos. Kasama na ang 40 grams na cocaine na nagkakahalaga naman ng 212,000 pesos. Ang matagumpay na bypass operations ay isinagawa ng RPD EU 5, Vincennes Municipal Police, sa tulong naman ng PDEA Bicol. Samantala, nagpaabot ng komendasyon si Police Brigadier General Andre P. Dizon sa effort na isinagawa ng kapupulisan sa matagumpay na operasyon na malaki di umano itong accomplishment, lalo na pagkakabawi sa napakalaking volume na droga. Di umano, ito ay sa patuloy na kampanya kapulisan para masugpo ang pagkalat ng droga sa Kabikulan. Yan ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Bunyog! Bunyog! Halikan na kasama ka! Bunyog!
Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog